it's me, Princess. And Nicole. And for today's video, it's the time of the year. Bukas na guys sa mga regalo. Ito na pala hinihintay ko sa vlog na to. So for today's video, we're gonna do our family Exchange Gift 2022. Today pala is December 24, so Merry Christmas everyone. Merry Christmas! Sino mga una guys? Siyempre natin hindi nakasali last year. Nakakuha natin bakit di siya sumali last year. Kasi ano? Yeah, baka magtaka kayo, bakit bigla, may pumasok na isa. So ano, ba't niyo sumama ka ba? Eh, nagagalit yung anak ko sa Amerika dahil ayaw ko na sumama. Okay, kakat na yan. Dahil ayaw ko na Paano lang? Ganun. O sige, may bus na. She can't read. Ano? Okay na yan. Pag di maabot din nakasali. Like this. Oh, wait, let's check. Ikaw na, Nicole lang muna. Like last time, ticket, tapos ano. Sige, Okay. ticket tapos Ganyan kayo. Wala. And Where is it? Wala kinuklog. Ay, bakit? Wala, kailangan ng kamay. Ganun na kayo kasi iabot Okay. na. Ready? Oh my God, bigo ako. Ako! Di ba ako laman? This is Hindi alam. I knew. Guys, parang walang laman. Meron yan. Wala mo. Okay, I'm a guess. Kasi guys, wala akong wishlist na naman. Natapos ang taon na wala talaga akong wishlist. I think I have everything na. Tama? Wala talaga akong wishlist, so hindi ko ito alam. Feel ko motor. Ay! Tagal naman kayo. Natagal nga mo. Sorry guys, kasi papato sa tatlo-tatlo sa take. Pwede naman isa lang. Okay, let's open it. All together. Tika. We can hear about the surprise. Kayo po nga nakita ko, regalo ko nga. Ay, hindi ko nakita. Why? Wala kita. Ay, Ay? Guys, wala siyang regalo guys. Liz. ano yan? Isda! Mga isda! Ayoko na yun! Ako, ipakita mo doon. May isda na to! Galon! Nabukas ka mo dyan! Bawal! Bawal ako sa isda! Uy, maganda to. Maganda yan. Bawal ako sa tao! Is it moving? Batayan mo rin! Ang galing. Mahal natin ang anak. Hindi ko bakit ang gift mo ah. Hindi ko battery yun naman. Hindi yan. Ito talaga regalo ko sa'yo. Mark and Spencer, ito digest. Guys, parang bumabalik sa akin ang karma ko. Ayun, guys. Ganda naman yun. Saan nabili yun? Ito yung stapler, tulog ako. Okay, let's open it. Casey, ano mo na nga yan? Totoo ba? Asan yung box? Thank you, Nicole, for this. Oh my God, I have Guys it. niya pala ang packaging. Ah, maliit ah. 7 Hindi, yan. cash ito sa akin. Hindi ka siya. Ay, hindi maluwag pa. Ah! Parang may ganito na ako. Thank you, Nicole. Giveaway. Meron ako panibago added to my sneaker collection na hindi ko naman po sinusuot. Thanks, Nicole. Good morning. Ikaw na! Ikaw na! Oo, ikaw. Wait, what's my gift? I can't sit. Look at it. Where is it? Where is it? Okay, close your eyes, everybody. Okay. Close your eyes. With fingers, please. Open your eyes! Easy. Casey. Hindi ako. Labot sa'yo. Kaya ko kay Casey. It's a soup. Let's hear it na. Oh. Ate, I wanted this. Thank you, ate. Yeah, yan na yung gift ko. No, I wanted this shirt. Yung binili namin to, kasama si Casey noon. Pero ang sinasabi ko, akin talaga to guys. Pero sabi niya, Pero I want this this. na guys. In your eyes, sa'yo talaga yan. Yeah. Plus, this! I have two gifts. This video. Ang daming tape. Pinantad nun. Can I break the box? Yeah, you can break the box. But sorry, Berzy. Oh! Ah! I really wanted the new player. Thank you, ate. Welcome. Thank you. You said Oh, it's my turn. Yeah, your turn. Okay. Your eyes closed. Should I close my eyes pa ba? Alam ko na kung sino Oo, mo sa sa akin. nice pa din.
guys. Sino? Akin? No. Pili. I got mommy. I have 2 gifts for her. Wow! There's a story behind Di ba akala mo kay Mood na? Kayo talaga yan. Ang story nito guys, siya din nagbayad kahapon. Nasa pa. There's Isa another. pa! Yan guys. Sinagrap niyan. Sinagrap niyan. Wow! Binili niya naman. Kailan? Ano mo binili, Beb? When we went to festival. Siya lang mag-isa? Yeah. Oh, sino ba isa? Pabili na yan! I can't even do that! Wow. Kaya pala nagkaroon siya ng store, ma. The store is not here. Ah, ang galing! Okay, okay. Ay, alam ko na po natin lahat. Ay, parang alam ko na din. Close your eyes. Oh. Daddy! Ah! Hirap regalo ni Daddy sa totoong buhay lang. Wow! Color matchy, guys. It's real. It's Thank you. size. It's a Lacoste polo. Wow, it's a Lacoste polo. Thank you. Merry Christmas. Daddy, pahiram. Okay, next, Daddy, your turn. Ako na? Yes. Sa'yo. Ayun, Casey, technically, dalawa na lang sila. Oo nga, oo. Di ba? Or baka nakaboot sa isa. Ay, sa... Close your eyes pa rin ba? Oo. Okay, Okay. 1, 2, 3. Ako! Open your eyes. Wala pa. Open yours. I'm 3 years old. Naman. Wow! Ano yan, Oh guys? my. Kala ko ba hindi pwede? Oh, next na. Hindi na pina-explain kung saan galing. Ano ba yun? Okay, Ang bilis ng screen. kakat agad. Then, Sige, super hilig ka sa gold. Passing mo din. I think Would you all this Pero time? bago yan. Ikaw na what's sa akin? Dami naman tip nito. Oh my god. Yan lang talaga yung ano. Ay, napabuksan, guys. Digest it. First. What's that? Ilang Ilang pera. gigabytes? 2 tera. Oh my Oh. god. Thank you guys. This is my wish list talaga. It's Kasi a kailangan hard ng storage, guys. Thank you, Mudra. Oh my No, meron God. pang gift, guys, for everyone. Wow. Pero tapos na yung cage gift, so watch it. Bye. Guys, gift lang to for Gift each and everyone. giving. Oh, giving time na. Meron na si ate ngayon. Meron na this year! So this gift is for Nicole! Ay, sabay-sabay mo buksan. Yeah, sabay-sabay. Okay. This gift is for Evelyn! I knew it was like her. Okay, okay. This is not mine. Ito kay mami to. Okay. Oh. Wala ka din, Daddy. Only for the girls lang to. Girls love. Talagang hindi pa kinumpleto. Ang picture na. Ano lang, next Christmas. Kaya sa amin ni Casey. Okay, where is it? No, this one kasi kay Casey. Share kami ni Nicole. Yeah, Casey. Share kami ni Nicole dito. Oh, open it, guys. Oh. The The light. gift. Star Wars. I wanted this one. Thank you. Wow. Pang New Year. Blouse. Blouse. Wow, thank you, ate. Thank you. Ay, ganda ng shades mo. Thank you. Kasi nga kasi na cat eyes, dapat bigyan ko talaga siya ng pusa. Kaya nag-box kami, so baka mag-earth. Kasi daddy mo. Wala, shirt lang. Kasya sa akin? Hindi, kasi ako talaga yun. Thank you, guys. Oh, your turn, Nicole! Ano pala? Ito. My gift for Daddy. This is for Casey. Oh, thank you. This is for you. Oh my God, I feel so, oh my God. You know what, I love chicken nuggets. And this is for Mommy. This is for Emily. Yay. Oh, 1, 2, 3. I really wanted this one. Sakto yung belt ko nasira eh. Wow! Giordano. Another one. Guys, if you malaman yung gift ko, guys, thank you, Nicole, natin. Gusto nyo malaman? Parang there, ah. Okay, oh my God, this is so special. From PN Merch, oh my
Ay, gano'n talaga. Ay, my God, talaga. Ay! Oh, I think I know. Oh yeah, what brand is this? What brand? Don't tell me. Ito, meron akong papasto sa Ah! Princess, Thank kay you. Nicole. Thank you. Guys. Oh, thank Thank you. you. Dito! Hindi umabot. Hindi umabot. Wala kasi ano pula. Nag-cut off. Okay, Oh, next. it's daddy, Ako naman. sir. Daddy's turn. Ang daming tape, guys. Sa isa na mag-open. Ayan. Ito naman para kay Princess. Ito sa akin, beatboxing ba? Ito kay Casey. Yay! Ay, hindi, isa-isa muna. Si ate mo na Okay, me mag-open. first. Huh? What is... Ito kay Nicole. Oh my God! Wala! Tagpunin ko Susunod talaga yan, Daddy. Ha? Susunod talaga yan. Oh, yan. Merry Thank you, Christmas. Daddy. Si Casey naman. Oh, it's Ay, mine. baka may lamang cash. Ay mo. Ay, ako yung head ko. Ang ganda. Parang mas note eh, di ba? Ba't pa gusto ko to? Pero nag-research ako. Sa Google ba to, guys? Ito kay Nicole pala. Hawakan Thank mo you. muna. May laman It's a shirt. Wow. No, it's shorts. Open, open, open. There. Wow. It's Ah! really Christmas, it's really Casey. cool. Thank you, Daddy. What's that? Carrot. Thank you, Daddy. Ang ganda naman. Ay, galo ko. Ay, press ay, huwag Siyempre, na. Galo meron kayo din si Mudra. Para vitamins. Kasi kanina may isda, di ba? Yes. Ano yan? Pinagis. May ahas, guys! Ayan! Wow! Wow! Ganun na ako yan. Nadidiri siya. Buksan mo! Buksan ko na. Siyempre, parang Baka gano'n meron dito, ah. Oh, good. Ano ba? Ano yan? Chocolate bar? or Chocolate something? bar. Wow! O, yan kay Mudra. Ito naman kay Mami Karen. Siyempre. Wow! Guys! Guys, super addict sila sa gold. Guys, di nila alam sasanla ako din yan, mama. Ay, pero ang ganda ng pagkakagold niya, guys. Thank you, Daddy. Wow! Original gold. Daddy! Daddy, what ba? Ay, mayroon pa. Meron pa? Tigi-tigi sa si Princess. Again. At si Oh, Casey. wait. Yes, This from is a Mami ticket. Karen and Ah! Sa loob. Ay, parang ano to, yung mga paper na gumagano nila. Parang decoration to. sabay-sabay niyong buksan. Banner. Parang pa-banner Chinese New Year lang to. Ay, ano to ba? Ay, ay, ang galing mo! Ang galing manag. Guys, oh my God! Tama-tama may Chinese style yan. Sawadi ka. Thailand yun. Wait, guys, parang sa loob pa ng panty ko, guys. What? Meron pa ba? Wow! To Gift mom. for Mommy! Yay! Ate, Wow! Mami mo! Diamond! Same pouch. 1, 2, Wala energy ah. Kaya mo yan? 1, 2, 20. 20! Gusto na siya sore throat. Thank you, guys. 1, 2, 3. And then syempre meron din si Daddy! Dahil budget ah! Dami budget, ah. Open it! Red nail. No refrigerator. TV! Open it, open it, open it, open it! Pag ganun, pag ganun. Yeah. Nakikita nila sa unahan. Para sino makakita bago ako. Guys,